good day and welcome back to my channel Love Life. In this video about being a virtual assistant pa rin tayo. Nasa fourth part na tayo ng ating series. So, ang i-share ko naman sa inyo ngayon ay yung mga types of employment or types of contract kapag online yung pinag-uusapan. So, yun nga, nasa fourth part na tayo. So, sana nakakasunod kayo. And eto, i-share ko yung 5 types na nilista ko dito para mas maging malinaw. I-elaborate ko yung mga types na to further. So, first, umpisa na tayo sa number 1, which is full-time. Full-time, ito yung 8 hours per day or 8 hours per night or yung 40 hours per week. So, parang, ito yung regular job naman natin dito sa Pilipinas na 8 oras. So, pwede yung 7 to 4. Kasi, syempre, may break time naman tayo. So, hindi yan binabayaran. Kadalasan, hindi binabayaran. 7 to 4, 8 to 5, mga ganyang working hours. Kung yung client mo naman is foreigner at kailangan mong mag-adapt sa kanilang time zone. So, pwedeng sa gabi ka magtrabaho. So, sa ganong oras din. 8 hours din yung duty, pero night shift or graveyard shift na tinatawag. So, 8 hours yun. Kadalasan, 40 hours a week yan. Yung total hours na kailangan mong iserve. Number 2 naman, part-time. So, part-time, pwede, iba't ibang klase yung sa part-time. Pwede kang mag-duty ng depende sa i-require ng client, pwede kang mag-duty ng, let's say, 4 hours a day lang for 5 days in a week. So, that's 20 hours a week. Pwede rin naman na 3 days a week lang, MWF lang, 8 hours a day. Or, pwede rin naman TTHS lang na 8 hours a day din. Part-time pa rin siyang maka-classify. So, iba-iba yan. Meron din naman na 2 oras lang kada araw. Tapos, meron din namang weekend work lang. Saturdays and Sundays lang yung duty, 8 hours or less. So, yun yung classified as part-time jobs. Number 3, project-based. Ito yung mga trabaho na kailangan talagang makumpleto yung buong project. Let's say sa web development, yung mga e-commerce websites, nagpapadesign ng kanilang website para makapagbenta sila online, yung mga e-commerce websites na nakikita natin na umu-order tayo online. Yan, gumagawa niyan yung mga tinatawag na web developer. So, sa mga ganyang kaso, yan, project-based yan. So, kung by completion yung charge sa client. So, web development is an example. Pwede rin naman yung mga architectural designs. So, kapag ang tawag dyan, project-based. Kasi kailangan makompleto mo muna yung project para masabi natin na, na buo mo yung trabaho mo. Or pwede rin naman yung mga graphics design. Let's say, kailangan mong mag-present sa akin ng 100 photos, yung original na gawa mo, yung ganun. So, project-based yung tawag dyan. Number 4, direct hire. So, ito yung nag-apply ka, tapos diretso sa client, na yung client, babayaran ka ng diretso naman. So, parang kayo lang dalawa yung nag-uusap at walang third party or walang intermediary between the two of you. So, parang client to you or to the virtual assistant. So, ganun yung transaction. Number 4 naman number 5, last na to. Ito yung under recruitment agencies. So, meron tayong mga recruitment agencies din na tinatawag online na pwede yung foreign or pwede rin namang local. Sa Pilipinas, merong mga recruitment agencies na yan, pwede kang mag-apply sa kanila tapos hahanapan kanila ng client. Bali, yung recruitment agency, yun yung intermediary between you and your client. So, ang mangyayari is si client, kausap niya yung recruitment agency. Sa kanya, magbabayad si client at ikaw naman, mag-fall ka dun sa recruitment agency
at ang recruitment agency na yun ang magbabayad sa'yo. So, syempre, hindi diretsyong napupunta sa'yo yung kita from the client. So, tendency is mas lesser yung amount na mapupunta sa'yo kasi syempre, kailangan din kumita nung recruitment agency dahil yun yung negosyo nila. So, hindi direct yung pagbabayad ni client sa'yo. So, kapag nag-a-apply po tayo online, kailangan magbasa rin tayo ng mga information para less yung chance na ma-waste yung oras natin, yan, yung time natin, efforts natin, kasi baka nag-a-apply ka for part-time job lang, tapos nabasa mo, ay hindi mo binasa, tapos in the end, dadaan ka sa interview, ganyan, sa screening, tapos full-time pala yung nire-require ng client. So, dahil hindi ka nagbasa, syempre, parehas masasayang yung oras mo, pati nung client or nung staff ng client. Kasi, yan, actually, fault mo yun kung sakali. So, always have time or take time to read all the details before ka mag-apply for a work online. So, i-share ko naman yung sa akin. Sa ngayon kasi, I work full-time for a client, at least 8 hours a day or at least 40 hours a week, Monday to Friday. So, basta yung time ko is day shift. Kung gusto mag-start ako ng 7, basta dapat makumpleto ko yung 8 hours na duty for the whole day. So, pwede naman akong mag-stop in between kung gusto kong mag-rest. Pero, kailangan makumpleto yung 8 hours. And then, ako, direct hire ako. Si client nasa Canada. Tapos, yung operations ay sa Canada and US. So, meron silang e-commerce din yung business. Kaya, ayun, mas madali siyang i-operate while I'm home-based. Tapos, ginagawa ko kasi is bookkeeping and accounting. So, nagbe-base lang ako sa mga websites or sa mga platforms na ginagamit ni client. So, ayun, yun yung sa akin. Full-time ako, tapos direct hire ako ni client. Tapos, yun, day shift yung trabaho ko. So, okay guys, yun muna tayo for this video. Sa next video natin, pag-uusapan natin ay yung most interesting part, yung sweldo, syempre. So, ayun, pakiabangan naman lang po. I-prepare ko muna itong video na to. If you are interested, please subscribe na po. Click the subscribe button below and the bell button na rin para on my next upload ay i-notify kayo agad ni YouTube. Okay guys, thank you very much for watching. Keep safe at home po and God bless.